Hello mga katresma, today is magluluto tayo ng lamang loob ng isda. Adobohin natin. Ito, hiwa-hiwain muna natin ng maliit at pinakuluan ko na ito ng mabuti para matanggal yung dumi ng isda natin mga katresma. Ginagawa mo! At lilinisan ko na din ito. Intro muna tayo mga katresma, tara! Ito na mga katresma, tapos na. Hiniran natin. Mayroon tayo ditong bawang, luya at sibuyas. At mayroon tayo ditong green chili. Hiwain natin. At ito may pinakuluan na akong kawali na may mantika. Unahin natin yung luya natin mga katresma para hindi masunog yung ating bawang at sibuyas. Lutuin natin ng mabuti ang ating luya. Parang toasted ba para makakain din natin, masarap pag toasted yung luya. Pwede na! At ito na, linagay ko na din mga katresma ang ating bawang at sibuyas. Hintayin magkulay brown. At ilalagay na din natin ang ating lamang loob mga katresma. Halo-haloin na lang natin yan. Halo-halo ng mabuti. Hawakan ng mabuti baka malaglag. Sayang naman ang ating effort mga katresma. Lalagyan natin ng ingredient. Meron tayong pamintang durog at Ajinomoto. Depende lang sa inyo mga katresma kung gagamit kayo ng Ajinomoto. At halo-haloin natin. At yung ating green chili para may anghang din siyang konti. Sana all. Diba mga katresma, ganyan ang pagluto ng lamang loob. Adobong isda, lamang loob. At lalagyan natin ng tuyo at saka suka para mas sumarap ang ating adobong lamang loob ng isda mga katresma. At maganda yung aming apoy dahil gawa sa pugon yan. Uling yung ginagamit namin kaya dahil ubos ng aming gas stove ngayon. Ito na mga katresma, luto ng ating adobong lamang loob ng isda. Salamat sa panonood. Thank you.